Hello, good morning. Luto na naman. Please tell me what to do. Magandang umaga, katatapos ko lang mag-live sa Tango. Kaya ang kalat pa lang ng mukha ko. Hello, Mario Franco. Ay, na mga tapagbalunan yan. Ah. Ay, hindi pagbalunan. Umot dito eh. Aman juway. So girl, please tell me what to do.
oras na ano. Meron, Joy. Yeah? Earphone. Damdaman ko na, nakadibos ko. Ang kalipan na yun, dapat. Partakam ko inyo oras yun.
Ang sukat kanya oras yun.
Last. Gustong to. Isa lang. May kandi. Adas may. Sorry na. Isa pa. Pertakam tiap kali kok gresyetin.
Malatan mabiro ko itong madlaw. Makita ka, kay may hinahanap ako yung nakita. Ayusin mo yung baon mo. Amo nga na yung bakit yung daputan.
Ang isang mga agad mo lang pa. Di ba? Okay man yung conference call yan. Sabi ko kayo na ang book niya. Ayun yung wala kang mata. Tapos ka doon. Kulit mo, iyabot mo lang maayos. Iyabot mo lang maayos. Magpapit ko. Nakakamiling pa ako yung pick-up. Wala kang po yung pakakilang. Pagay mapalagpas ka siya siya. Ganun ka. Ganun ko. Sabi ko sa ko. Pag pinitin yung ulo ko dito, nagigil ako sa ulo mo. Nagigil ako ng ulo ko. Nawala na naman ang dito. Kaya ko ba, lagi na naman ako sa ulo dito. Nagigil lang. Ano ko na siya yung may isang bahay kayo yung Pagdating mo kami kapag walang gagamit ng cellphone, linisin mo yung kabinet mo, ah? Niya?
Your favorite.